Hello everyone! Welcome back to our channel. And today guys, excited akong i-share sa inyo tong isang paborito naming low carb dessert. Dahil nga medyo nalibang tayo nitong nakaraang holiday sa pagkain ng mga matatamis and rice pa more. So ngayon medyo nagtatry kaming magbawas ng pakonti-konti, although napakahirap talaga magbalik loob. So, ngayon gagawa tayo guys ng raspberry cheesecake with pecan crust. Gagawin din natin yung pecan crust na low carb para safe na safe siya sa mga nagda-diet. And of course, magugustuhan din to ng mga hindi nagda-diet. So, let's start guys. So, here's the ingredients guys. Hinalo ko na dito yung 1 teaspoon ng coconut flour and 1/2 cup of almond flour. Nilagay ko na siya dito. And then next will be the pecans, 1/3 cup or 40 grams chopped. Lagay mo na rin siya. And then the 3 tablespoon of lakanto sugar. Lagay mo na rin siya. And then the last will be the butter, which is 1/4 cup melted. You can put it all together. Then, halo-halo mo lang siya to make the pecan pie crust. Okay, so after natin ihalo-halo dun sa pan, ilalagay na natin siya dito sa 6-inch pan, 6 inches pan, and it will be look like this. Hindi ko lang alam kung maayos yung pagkakalagay ko kasi mahirap siyang i-press. So, ganyan na siya. I-bake natin siya sa 180 degrees Celsius to 20 to 25 minutes. Okay? So, we're back, guys. Ito na yung pie crust na binake natin kagabi. Ayan siya. See how it's perfect. Ito yung low carb pie crust. So, ang gagawin naman natin ngayon, guys, yung kanyang filling, yung cream cheese filling niya na raspberry. Raspberry cream cheese filling. Okay? So guys, para sa pie crust filling, kailangan lang natin, pinaghalo-halo ko na siya lahat dito. Kailangan lang natin ng 250 gram ng heavy whipping cream, 250 gram also of cream cheese, and 3/4 cup of raspberry. But you can also put until 1 cup. Till 1 cup. Kung gusto niyo ng 1 cup. Then ito, 3 tablespoon of hot water and 1 tablespoon of gelatin. Unflavored siya. So, ilagay mo na siya para lang matunaw yung gelatin niya. Ayan. Then, pagka na medyo tunaw na siya, ilagay na natin siya dito. Then, blitz it for like 1 minute para lang mahalo-halo yung mga ingredients niya, and pwede na natin siyang ilagay sa pie crust, okay? So, after a minute, this should be the consistency of your filling. Ayan. Ooh. This will be very, very nice, guys. I'm sure you will like it. Lilipat natin siya mamaya sa pie crust na ginawa natin. Okay? So, but this will be the should be the consistency. Hindi siya masyadong watery, hindi rin siya super duper malapot. So, ito na yung food processor natin, guys. Lagay mo lang siya dyan, doon sa pie crust na ginawa natin kaganina o kagabi. Yan. And this will sit in the refrigerator. Cover with foil. Ile-level mo lang siya. Cover with foil. And sit it until, put it in refrigerator for overnight. Okay?
So, ito na siya, guys. Yan. I-level mo na siya. Cover mo siya ng foil. Then, ilagay mo lang siya sa ref hanggang bukas. Malalaman natin kung finished product nito. But for sure, this will be very, very nice. See? The color also is very nice. So, let's see. So, ito na yung nilagay natin sa ref, guys, for 8 hours. See? And ikakat na natin siya. So guys, ito na siya. Ito na yung ating cheesecake. Although hindi siya masyadong perfect yung crust niya kasi syempre kailangan yung mga expert talaga sa pagbe-bake. Ayan. Ayan na siya, guys. Ito na yung finished product. And since wala si Daddy Moody, so ako na lang munang magtitikim. Sakto lang yung tamis niya. And yung sugar na ginamit natin dito is Lakanto. So, very safe siya sa mga diabetic, sa mga nagda-diet. Very, very, very safe siya kasi hindi magi-spike yung insulin, nasabi nila. Pati yung crust niya, guys, ang sarap. The best. The best. You need to try this one, guys, and please watch the video step by step. Nandoon yung tutorial video niya. Kailangan panoorin yung whole video para makuha nyo yung step by step nitong paggawa nito. So, thank you guys for being with me. So, thank you guys sa panonood sa akin habang nagbe-bake. Maraming salamat. At sa mga nag-subscribe at nag-like at nag-share, Team Pinay, thank you so much. Lucy Nation, thank you so much. And sa lahat po ng sumusupport sa akin, maraming salamat. God bless everyone. Keep safe.